Kasama natin si Boyong mga lads. So, hi Boyong. Si Jerome. So, kain na po tayo para di na tayo kain mamaya doon. Dinuguan. Dinuguan yung ulam natin mga lads. Luto ni tatay. May pusit. Inihaw. Tayo ng pusit. Yan. Ito masarap itong. So, meron din tayong ano dito. Meron din tayong chili oil. Yan, Tayo bigas ngayon to. sa Ang kapal ng mantika. Yun. Chili oil talaga. Hindi yung chili. dinuguan doon. Mayong, kain na. Para pasyal tayo sa Alabang. Bale, nagkakalaba lang namin mga lads. Ano? Mga sinampay namin, dikit-dikit na. Yan. Ngayong araw lang ng linggo kasi yung free time namin eh. Kasi kahapon, half day kaso nag-ginam yung ginawa namin. Diba? Gabi, mga mabubuti kaming mga ano, mamamayan. Yan. Tara, kain muna tayo. Tapos na tayong kumain. Yan. May dala tayong suka ngayon dito. Kasi yung mga paa natin, tingnan nyo. Yan. Yan, ganda ng kuko ng mga lads. Ganda ng mga kuko ko. So, gagamitin natin tong suka since walang kamyas o kaya dito kalamansi. So, ito yung gagamitin nating panghugas. Tara. Linis time. Yan. Oh, ito mga lods, lagyan na natin. Yan. Okay. Pampatanggalatan para. Oh! Asim. Pa! Bagay ito sa kilikili natin mga lods. Oo. Siyempre, maliligo pa rin tayo mamaya. Saldag asim. May asim ka pa. Ano matanggal? You know. Spa. Food spa. A few moments later. Okay mga lods, andito na tayo sa Festival Mall. Hi Chloe! Hi Mats! Bibili tayo ng mga gamit. Yun. Jai, tak kita kata. Video ka, Paps. Gayong. Tata. ES28. Mateo. Chloe. Banat bro. Nah. Banat yung banat. Chicken. Anong wala dyan? Meron. Ano ba? Pangatay? Lawan. Sayay. Gulay. Dado dyan. Hello, naiwan si Chloe. Mga tropa natin nainggit kasi hindi sila makasakay. Si Mateo saka si Chloe lang nakasakay. Hello! Hello! Yan. Nag-aantay pa ng ibang ano, pasahero. Hello!
Chloe, kapit! Oh, si Kayong Mar, nainggit na, gustong sumakay. Yan. Yay! Okay na? Hindi pa. Hi ka, hi. Okay ka. Hi! Yan na, under na. Hawakan mo yung leeg. Yan na, yan na. Yan na! Bye-bye! Bye-bye! Yung, sabit! Yay! Nakainggit. Di ko pa natatry yan. Papsi! Papsi! Natry mo na yan, Papsi? Natry mo? Yay! Hello! Yay! No. Yay! mas nag-enjoy yung matanda eh. Okay mga lods, sabi na tayo. Ano Mat? Masaya ka? Mat, masaya ka? Dali sakay tayo sa van, doon ako hihingi. Loko-loko ka. Meron doon si R sa van eh. Doon ako hihingi. Ito diba? Garbisan. Yan. Bye-bye. Oh, pusa nga. Masaya ka? Alright. Bilhin niyo ko dyan. Bilhin niyo ko dyan. Yan. Oh, ganda ng bulaklak oh. Mat. Di ba mahilig ka sa flowers, Mat? Gabi na. Paps, gisungan Paps. Dulamas natin eh. Awadi makulay, di ka na? Tinambakan tan saan? Wala no. Gagawin na natakot si Chloe. Wala na yung mga isda. Si Chloe. Agis ka ng kinapay. Wala na. Parang lumawak nga eh. After 3 years nakabalik din tayo mga lods. Makikita ulit natin yung alabang, no? Yan. South Station tayo. Oo, diba? Oh, diba nakabalik tayo? Ha? Naayos na yung palengke, no? Ganda. Okay mga lods, nasa Alabang tayo. Ngayon ko lang ulit nakita. Ano? Oh.
umulan na sunog. Diba? Nasunog. Sayang tong star mo lalabang, nasunog mga lods. Dami pa namang tao dyan, pumupunta. Yan, pala nag-aantay na po kami ng ano. Nag-aantay na kami ng masasakyan pa Cavite. So, pahinga lang konti, nakakapagod, mainit kasi. Okay mga lods, nandito na tayo sa bago nating tinutuluyan. Lumipat kami kasi sobrang init doon. Nagkakaroon kami ng mga bukang araw mga lods. Ayan. Dami. Yan o. Kaya lumipat kami. Yan, up and down to. Yan. So, mas okay dito kasi may hangin na dumadaan-daan. Kasi kabilaan yung bintana mga lods. Yan. So, pagod tayo sa biyahe. Yung sinampay namin. Kinuha na yun saan? Walang ilaw tataas, may muna. Kanya namin saan? Baltong mo na ta? Basa? Nay? Apay? Natuduan? Hangan ako ha? Yun, yung mga damit natin mga lods, hindi pa natayo. Yun saan? May mumu sa taas, mga lods. Okay, ganito na lang mga lods. Hanggang dito na lang. Yung mga dami sa taas. Wala. Walang ilaw. Pagod tayo na masyal mga lods. So, next time. Ingat.